as long as Hatton is functionally in the fight. Magandang araw mga ka-boxing fan, nandito na naman tayo. Huwag kayong mag-alala, mabilis lang to. Summary lang to ng laban ni Mayweather at ni Hatton at kung paano tinalo ni Mayweather itong si Hatton. Bali mamimili lang tayo ng 5 rounds para maiksi lang and isa-summarize lang natin. So pinapakilala lang yung dalawa. Sisimulan natin to sa round 1. At syempre kasama natin si Talisayin upang dagdag ng sound effects. Alright? Okay, sa round 1, pinapakilala lang yung dalawa. Ayan. Sa referee. Okay, so maganda rin yung laban na to. Exciting din yung laban na to. Kasi si Hatton ay kalakasan niya. Wala pa siyang talo. At talagang malakas manuntok. Okay, sa round 1, makikita natin na inuunahan ni Mayweather ng jab. At habang umaatras siya, no? Ganyan ang diskarte ni Mayweather and unexpectedly bigla siyang atake. So makikita natin maganda ang galawan ni Hatton, no? May angking bilis to. At ang gusto niya talaga is makapasok dito kay Mayweather sa depensa. At yan. So bali dito sa laban na ito, makikita rin natin kung gaano kagaling si Mayweather sa inside fighting. Ano? Ayan. At binubuno talaga ni Hatton, ha. Nakikita rin natin dito na tinamaan din dito ng malakas sa suntok si Mayweather galing kay Hatton. Pero syempre nandun pa rin ang tibay niya. Panoorin natin. Dito sa round 1 yan eh. Ayan. Talagang suportado siya ng mga kababayan niya, ano? Pero makikita natin na talagang lamang si Mayweather kung sa pabilisan lang naman ng pag-uusapan. At nandun pa rin yung jab ni Mayweather, no? Ginajab niya sa maitian and sa ulo rin, syempre. Basic. Tinamaan si Mayweather doon, ha? Tinamaan pa, oh. Talagang matiga ng matumba, di ba? Malakas talagang matuntok to si Hatton. At bago yung laban ni Hatton at saka ni Pacquiao, nauna to si Mayweather. Unang tinalo ni Mayweather to si Hatton. So ganun pa rin, ginagamit ni Mayweather yung ring. And yan. So kakapit siya para hindi siya ma-damage. Kung mapapansin natin, ano, yung laro ni Hatton is ganito. Kasi kahalin tulad ng laro ng mga Pinoy, sugod and lakas ng suntok ang ipinapakita, in which hindi naman po talaga effective po siya and delikado po talaga sa mga boksingero pag ganito ang taktika. Kahit na magaling or kahit na sabihin natin malakas manuntok, may pagkakataon talagang makakatapat siya ng kalaban na kayang tanggapin yung lakas ng suntok niya and tatalunin yan sa bilis at syempre sa skills. 30 years old pa lang dito si Mayweather at si Hatton naman is 32. Matanda lang ng 2 taon si Hatton. At talagang kalakasan pa ng mga ito, ano? Talagang tumatama yung mga straight right ni Mayweather. Kasi open na open talaga to si Hatton eh. Kasi ang intention niya is sumugod and sumuntok. So hindi niya ito may replay, ha. Dumugo yung ano doon, yung kilay ni Hatton. Opa. Kakasabayan sila doon. Yan, sunod nito is yung round 4. Maganda rin tong laban na to, itong round na to. At ganoon pa rin ang diskarte ni Hatton, no? Talagang pasugod siya kay Mayweather. And si Mayweather naman dumidiskarte lang, dumidistansya and umiilag, sumasalag sa suntok and kumakaunter. Makikita natin dito yung galing ni Mayweather sa inside fighting, ha.
medyo hindi ito napapansin ng mga tao, pero ang gulang niya pagdating sa inside fighting. Talagang nakatuon yung kanyang kaliwang braso at saka binibitaw niya yung kanan uppercut sa katawan o sa mukha ng kalaban. Ganun ang inside fighting ni Mayweather. Lumayo si Hatton, no? Hindi nakayanan. Ang laki pala ni Hatton, ano? Welterweight division din to eh. Dami talagang pinabagsak to ni Hatton nung bago pa lang itong mga laban na kay Mayweather at kay Manny Pacquiao. Ang dami talagang pinabagsak nito ni Hatton kasi malakas talaga manuntok na tao. Yan sa round 4 at ang susunod natin dito is yung round 6. Mabilis lang to mga kaboxing fan, ano? Gusto ko kasi makapag-upload tayo ng maraming videos. Yan. 1-2 combination, pasok talaga, no? Talagang open to nung si Hatton at hindi siya nakapag-adjust sa mga gantong diskarte. Mahirap yung gantong pagsugod-sugod ni Hatton at open talaga siya. Yung ganto yung mga estilo ng mga Pilipino, ano? At gusto ko sana mabago na yung gantong estilo para naman magtagumpay ang maraming Pilipino sa pagdating sa sports na boxing. Interesting round. First minute of the round definitely belonged to the Hatton. Middle minute of the round definitely belonged to Mayweather. Still on the table now. Inside fighting po sila ngayon, ha? The blood is coming out again. After those three swinging shots by Mayweather, you can understand why. Napaka-sharp dito ni Mayweather kaya napakahirap talunin niya. Pag mga gantong conditioning niya, tapos ganto pa lang edad niya. This is definitely not Dancing with the Stars. I think it's turned out to be a very good round. Kasikatan talaga ito ni Hatton, ha? Mga kaboxing. Sikat na sikat si Hatton itong mga panahong ito. At dito nga nagsimulang lumaos itong si Ricky Hatton ng Britanya. Tapos na po ang round 4. Susunod natin is round 6. Ayan, sana nag-enjoy kayo. At kung bago ka pala sa channel, mag-subscribe, like, and share. Yan, para marami ang makaalam ng ating channel. Maraming salamat po sa mga subscribers ko at sa mga nanonood ng aking channel. Sana na-appreciate nyo ang ating ginagawa. At ito ay para naman to sa mga Filipino boxers, ano? So may replay to, panoorin natin. Maiksi lang yung replay nito. At sasama natin ni Rizay. As you're coming in, and you don't care if you fucking nullify inside. You can't get now. Here you see Ricky Hatton so anxious to coming forward, not moving his head as much as he should, and Floyd is pinpointing all of his shots. And this is the first time kombinasyon yun, ha? Walang sagot si Hatton kasi wala siyang plano. Kung makikita natin, wala talaga siyang kaplano-plano. Ganun lang gusto niya, susugod, and then babanat nang wala sa posisyon. Walang kaplano-plano talaga si Hatton dito. Ibang-iba talaga ang level ni Mayweather at talino. Lutang na lutang dito kay Ricky Hatton. Parang bara-bara ang gusto lang ni Hatton eh. Hindi ubra pag gantong mga level na, mga Mayweather level na. Hindi na po ubra yung mga ganyan. So round 6 na po ito. At magandang round din ito. So ganun pa rin si Mayweather, no? Respetado niya mga kalaban niya. Hindi rin siya basta-basta umatake. As much as possible, nakadepensa siya. And yun, sinuntok nga ni Hatton sa likod ng ulo si Mayweather at binawasan ni ref. Ni-replay to, hindi na masyadong lumapat yung suntok ni Hatton. Subalit yung point of view nung referee is nasa likod, kaya akala niya siguro talagang tinamaan si Mayweather. Binawasan tuloy si Hatton.
Talagang na-stress na to si Hatton, ano, mga ka-boxing fan. Talagang pag na-frustrated ka na dito sa kalaban, eh, mahirapan ka ng manalo. Tapos pinapakita rito ni Mayweather yung bilis ng kanyang left hook, ha. Abangan natin to. Yung left hook ni Mayweather, isa rin to nagpabagsak sa Mexicanong si Juan Manuel Marquez. Ayan. Angry but get even by trying to win the round. Napakabilis dito ni Mayweather, mga ka-boxing fan. Talagang ibang mataas na level talaga si Mayweather sa mga panahong ito. Kasi medyo bata-bata pa siya. Huli na naman si Hatton doon, ha. Left hook din 'yon. And kasi open talaga si Hatton, eh. And wala siyang technique. Wala siyang technique na pinapakita. Brawl talaga, ano, bara-bara. Ang samang tingnan talaga, mga ka-boxing fan. Pero sa sobrang lakas naman ng suntok, nandun si Hatton. Kaya pag makikipagsabayan dito yung palakasan ng suntok, and ang diskarte is the same with Hatton, malamang talagang mananalo si Hatton ng knockout. Pero pag diskartehan ng laban, talino, malabo. Offers a right hand lead to try to change the tempo in the center of the ring. Mayweather kind of plays Hatton. Wala namang ginawa si Hatton, di sumugod lang and then ganun, wala talagang ka-technique mga ka-boxing. I think Hatton has come back and even out the round. Yan, tapos na, round 6. At nag-aangasan pa yung dalawa. Siyempre, hindi papadalo dyan si Mayweather. Pag-angasan lang din naman. Okay, round 6. 2 rounds na lang po ang natitira. Yan, may replay to. Tingnan natin kung may replay. And sasabayan natin. Here you see Ricky mauling Floyd in the ropes, and actually Floyd doing what he does, often turns his back. And even To the round, right hand leads. Oh, this is a package of right hand leads from throughout the fight. That was early in the fight when he was landing right hands flush several times and punishing Hatton in the center of the ring. Talagang open These have si been the most damaging Hatton, ano? blows thrown so far, and we believe it was one of those right hands which created Parang the libreng tira. over Ricky Hatton's right up. Toward the end of Okay, the last round Mayweather 8 at flurried talaga naman and ditong seemed pinahirapan naman ni Mayweather. his right and left-hand shot. Itong si Hatton sa However, opensa. counterbox numbers in Binugbog. round 7, Floyd Mayweather Binugbog naman ni Mayweather itong si Hatton dito sa round 8. 41. Panoorin po natin. Mayweather, as was the case Typical against Mayweather, gamit-gamit ng ring. Nag-iiba ng level. Para hindi mahuli yung gagawin mo, mga ka-boxing fan. Hindi kung ano yung sugod ka lang ng sugod hanggang matapos. Ricky Hatton Hindi. reached out and Yung grabbed ilag ka naman ng ilag hanggang matapos, hindi rin pwede yun. with a punch. Now Mayweather takes Hatton back against the ropes. Reversing the pattern. Yan na. Gumagawa na dito sa Mayweather, ha. Ang lalakas ng mga suntok yun, ha. Good punch. now Floyd Grabe. He's mixing up his attack. well, Ricky is bringing the best out of it. Kalakasan talaga ni Mayweather dito. Talagang ay pagtulog ka dito. Pag napuruhan ka ni Mayweather, ang gantong galawan ni Mayweather at sa kondisyon. And comes forward Mas again. bata pa siya, 30 years old He's lang. just eating up those right hands, and Floyd is, as I said at the end of the Yan last ang ginagawa round, niya sa more inside aggressive fighting. himself now. Hatton would do well. Hindi lang sa distansya magaling si Mayweather, mga ka-boxing fan, ha. Pinakita rin niya to kay When they're out there. Maidana. Yeah, Floyd has still got Yung good inside eyes. fighting niya. And I like And hindi to siya see talaga him nagpapanik. aggressive like he was a few seconds ago, and when he fought Diego Carragher, Ramos. Now Hatton's back to where he wants to fight. Ganito lang ang paraan ng mga kalaban ni Mayweather upang makapatama sa kanya. Take a break. Wala nang iba. Offensive action.
Wala talagang plano ito si Hatton na magandang plano upang ma-set up ito si Mayweather. Tumama na agad yung left hook, ha. At ito na nga, binugbog na dito ni Mayweather to si Hatton. Talagang naugtol-ugtol yung mga ulo ni Hatton, ano. Dito talaga na nawala, nasira ang karir ni Hatton dito sa laban na to. Na-stress talaga siya dito. Nasundan pa nung kay Manny Pacquiao. And hindi na rin tumatama, ano? Yung mga pabara-bara suntok. Iyon, round 8 tapos na po at round 10 ang huling ating papanooring round. Sana nandiyan pa kayo nanonood at nag-i-enjoy ng laban na ito. At the same time may natututunan. Yan. And kung matagal ka na sa channel ko at nakakapanood ka ng boxing, sigurado makikita mo na ang diferensya ng magaling at saka marunong sa boxing. At pag nakita mo na mga bara-barang laban, tatama rin ka ng manood, mga ka-boxing fan, ano? Kung matagal ka nang nanonood ng aking channel. Maraming salamat po sa inyo. Yep, I say it right there. Kulang na lang, tumalsik yung ulo, eh. You see Floyd landing a lot of clean, effective punches this round. Even though Ricky was aggressive and modern, he never was landing the clean, effective punches the way that Floyd is. Floyd, as if he wanted to show he could do it. Wala, di man lang makailag ito si Hatton, ano? Kasi ano to, iba talaga yung level pag nakakaharap mo na to si Mayweather dito sa ring. Talagang wala, si Radis Carte na dyan. Kasi parang paglalaro-laruan ka lang yan. And syempre may inis ka na kasi di ka na nga makatama. Nakaka-counter ka pa at napapatamaan ka niya. Ito po yung taktika ng kung papanoorin natin si Hatton, ano. Karamihan po sa Pilipino ganito po talaga ang diskarte at ganito ang fighting style ng mga Filipino boxers. Dead level with his Welsh compatriot Joe Calzaghe, who's 44 and 0. And 2 minutes na lang po natitira. At iyon, tinamaan na agad ni Mayweather ang knockout punch na left hook, ano, mga ka-boxing fan. Yan, may replay yan. That tells you everything you know. And he is on shaky legs. Yeah, he's on shaky legs. He's got to buy time here. Nangangapit na, tapos si Hatton talagang napuruan siya doon. Every situation for Hatton. At yan na, natuluyan na si Hatton. Tinigilan ng referee. Tinapon na rin yung towel. Yan, makita po natin ang galing ni Mayweather sa mga gantong uri ng kalaban. Malakas, knockout artist, pero ito lang pong ginawa ni Mayweather, na-replay pa, ano? Yan. Ito pa. At nauntog siya doon sa may corner. Talagang parang naduling si Hatton. And then this is the end. Another flush left hook. Susuntukin pa sana dito ni Mayweather, inawat na ng referee. So yun po mga ka-boxing fan, hanggang doon lang po muna tayo. Abangan po natin yung aking isusunod na featured fight. Hindi ito si Mayweather, pero aalamin natin naman yung diskarte ng taong ito. So sa 6 pong video, gagawa po tayo ng featured fight na hindi si Mayweather. Pero lahat po halos talaga si Mayweather po ang ating i-featured. Yan, maraming salamat po. Mag-subscribe, mag-like and share. Thank you so much.